Hello there, traveling peoples! Andito ulit tayo ngayon sa Tullamarine Airport kasi this time magta-travel naman tayo sa State of Queensland. So baba tayo papunta sa Brisbane. So hindi tayo masyado nag-research kung ano mga pwedeng gawin doon. We'll just go with the flow. See you there! Ito na yung map ng trains nila. Doon nating airport. So, ayan. $64. Hello there, traveling peoples. Finally, nandito tayo sa Brisbane. Inabot na tayo ng gabi. So, actually 3 PM naman tayo naglanding, hapon pa. Pero mabilis dumili, mga alas 5, ang dilim na. So, sobrang pagod din natin. So, mga 9 o'clock na ngayon. So, tulog lang tayo. Ito pala yung dinner natin kanina. Mukha namang masarap. So, see you tomorrow. Hi, traveling peoples! Ayan, nakakalabas lang natin ng ating Airbnb property. And papunta tayo sa Brisbane. So, uunahin na natin today yung tallest building nila and check natin anong itsura ng Brisbane City from the top. So, sabi nung friend namin, it's called The Star. So, let's go! Star with the stars. Hi, traveling peoples! Nandito tayo ngayon sa Brisbane Central. Basta bumaba kami dito sa Queen Street Station kasi ito yung direction from Google Maps coming from our suburb. So kung mapapansin yung background is parang mga shops, then may mga hotels din. Ayun, nakita natin is yung Hyatt Regency Brisbane. And then if I'll move you here, sa harap natin is isang sculpture, and then ayun yung Griffith University. So maglalakad lang tayo ng 7 minutes papunta dun sa The Star. Traveling people, sandito tayo sa one of the tallest buildings in Brisbane, The Star. Dito tayo sa sky deck nila. Sinabi kong one of the tallest kasi may mas tall pa, kagaya ng building niya na katabi. Ayan. Pero ang maganda dito, bibigyan kanya ng panoramic view and it's free. So tara, itour ko kayo.
Doon tayo galing kanina guys, doon sa park na nakikita nyo kulay green, that's Victoria Park. Galing tayo doon sa baba kanina. And ayun yung Griffith University. Hello traveling peoples, nakababa na tayo and naglalakad tayo ngayon dito sa Corilpa Bridge. Actually ang ganda ng bridge na to, and isa lang to sa mga bridges dito sa Brisbane. So pag tinignan mo tong Brisbane River, marami pang bridge doon, and pag dun pa sa kabilang side marami pa ring bridge. Ayan, so ayan. And kung gusto niyo mag-ferry, may mga ferry din, so tatry namin later. And kung gusto niyo na pa ng isang ferry na may wheel kagaya nito, ayan, so pwede nyo ring itry. Papunta kami ngayon doon sa area na yon, yung may nakalagay na Brisbane signage, bago tayo mag-museum and mag-coffee shop. So let's go! Hi traveling peoples! Dito muna kami sa coffee shop, sa Starbucks, pahipahinga. Ano pa lang masasabi mo sa weather dito sa Brisbane? Yung weather dito actually, parang similar siya with the Philippines. So kung mapapansin nyo, hindi kami naka-jacket ngayon. So ayun lang. At saka, umiinom ako ng hot macchiato. Hello there guys! So ayun nga, after coffee, although it's a weekend, medyo ganado ako mag-work, so I've decided na magsistay muna ako dito sa State Library, while si Nate naman will gonna roam around the Queensland Museum. So, andito lang siya halos sa katabi, so babalikan niya lang ako dito once matapos na siya. So, ako, yan, work! I love working. Hello traveling people! So andito tayo ngayon sa St. Stephen Cathedral. Nasa Brisbane Central siya. Kaya lang sarado siya, so hindi tayo makapag-pray. Ang interesting dito, ito yung cathedral, then may chapel din. St. Stephen Chapel, St. Stephen Cathedral. So siguro mag-online mass na lang tayo today, and then diretso na tayo ngayon sa Chinatown nila, Brisbane Chinatown. So may nakita kaming restaurant, nag-google kami. So okay naman yung Google review. 2 minutes walk lang from here actually. Ang pangalan niya is Long Wang Restaurant. So let's see. Hello guys, on our way sa Chinatown, it seems like napadaan na rin tayo sa shopping district nila ng mga luxury brands. Sa likod ko, ayan, Hermes. So, Edward Street siya. Tapos nandun yung Cartier sa kabila and other luxury brands. So, ito naman, Montblanc, diba? So, tingin ko itong Edward Street yung parang street for luxury shopping. Google natin later kung tama ako.
traveling peoples, we're taking the train going to Gold Coast. So, ito yung map ng train. Actually, nandito kami sa... Ito kasi yung Brisbane, Queensland. Saan ba yung Brisbane? And around, ayan yung Central. Ayan yung Brisbane Central. Tapos dito kami sa suburb ng Runcorn nakastay. Ngayon, pag nag-train ka, 1 hour lang, Gold Coast na. And, ayan o, Gold Coast Airport. So, dun sa research namin, mas maganda dito kami sa Helensvale Station bumaba. And then mag-take ng another train para ma-explore itong Surfer's Paradise. Kasi ito daw yung pinaka sikat sa Gold Coast. Tara na, tayo na. Baka nga pag inano